Balihog, kanang may mga daang bata, doon na ito palakaw-lakawon. Ikaduha, kay bawang mong excited mo picture. No? Kay dugay-dugay na sa sige. Mustard na atong sundan, ato sa silang pakithawaon. Atong sundan sa grade 1. Kay Musmo, kung mo makitawa, may taon. Reminder. Mapakpak. Okay, sunod ang kindergarten. Ato silang sugaton sa Masipang Takpan. Ay! Oh! Oh! Kamay sunod. Grade 2. Kamay sunod. Ay na. Mrs. Dos. Kamay sunod. Get ready. Kamay sunod.
Premyo Maisa! One, two, one, two, one, two, one, two.
Thank you very much. Kaya po, natatanan. Pinagong naluya mo, kanito tanawin sa talent sa itong mga anak. Ha? So, once again, may nga po, natatanan. Sa akong mga kabanan, sa akong mga konsyalis, kaya karon na magkampong ni akong pahigayon na playground demonstration. Mga maestra, hindi kay atong principal na multi-talented yung kayo yun. Very energetic. Mr. Rolando Lumapos. Ang tatagal mo si Papagpag atong principal. Kaya ito matakdang ko ani. Sa kantalan. Di ko doon sa upan ko, sir. Sa atong mga maestra na grabe yun ang ilang effort yun sa pagtudlo. Dili lang sa pagtudlo sa educational, dili pag-develop sa ilang mga kagsatag sa katalit na makita nato na ang mga bata grabe yun talingkamot niya. Dayon na sila'y kanang self-confident pa na mo participate sa atong mga kalihukan na dili lang ipahigayon sa eskwelahan kundi dili sa atong barangay. Dili na ko tagsa-tagsaon siguro mula sa grade 1 hanggang sa grade 6. No? Di mo ko sa out-inner, no? Ato na ni igandas na ako sa dahol faculty members sa ato ang kay elementary school. Nagaging salamat kaninyo sa tanan-tanan mga kalihungan din sa ato ang barangay anagin ka mo na palayo isuporta sa mga ginikanan na grabe excited na matanaw sila mga anak sa ilang performance. Kaya hindi siguro, hindi nila kaya magbuhat sila mga anak. Ang mga inahan sa dali, hindi ko mamusayang. May pailang anak. Nagaging salamat sa kanilang tanan, mga ginikanan, sa atong mga bisita, na niyasat karon, ibang na gahit yung oras. Kanilang Okay, dapat kayo salamat ka. Okay, sa lipat ng kita dayon, murag restless na kayo tanong. Nagsige na.
May hapon natutanan. May hapon. Sa dilipan ako no sugdan na ko ang acknowledgement. So allow me first buhata ko og gamay na feedback regarding sa presentation karon, no? So ang atong presentation karon clear manifestation siya, no? We are coping up with COVID-19. So dili sa hangtod na magpuyok ka sa suok, no? Na siguro atong makita na ang atong mga kabataan nako sila o kadasi, nako sila alam ni mao kalihukan. So dili lang ni siya kuan part na itang exercise ng mga bata. At the same time, this is labay-labay ilang kamot, ilang lawas. Ano man, na-develop na ang self-confidence nila, ha? No? So, muna yung atong purpose na kuhan. Ano nga naghimo taning activity kay sometimes ko nga kami mga maestra na tumatawag yung showcase and we will give them chance to showcase themselves na makita ang ilahan at sa kagalingon sa atubangan sa kataghanan. So this is part of social development sa ito mga bata. Okay, so first and foremost, muharin ako sa tuwang tahas, ang acknowledgement. Okay, mo ni mag-ilig-ilihan ako, ato panis katapusan ni hatag, nabot kagisi akong istoryahan, di makahaligi na lang sa gym din, no? So muna nga, napay ko sa presentation, muna nga, huwatag ka sa itong acknowledgement, no? So, first and foremost, ako ang pasalamat sa ato ang mga barangay officials, hindi sa itong pinaranggang barangay kapitan, si Honorable Dennis Sules, sa mga tanang konsihales, no? Ilang ko sa taksaon, diya sa ito ang description man, si Honorable Jerwin, o sa iha sa mga district kagawan, no? Kaya karon, kunya sa ito ang mga ginikanan na nagsudong sa iyong mga bata, no? Maputik yung himuutan ninyo, no? Kaya kita ito sa inyo tagsa-tagsa kagalingon nga putik inyong isi. Nagtanaw sa inyo ang anak na isa to ang kamot, dias pikas, ang usasan nga kapalis niya sa pikas. Adin mo tiyo po kita na. So kana siya, nagkuha na siya. Naghata na itong ideya, na ang pagtudlo niya ay di pagtugang kamaunin mga bata. No? Di pagtugang kamaunin. Ano man, ang uban, ang kamot, niya pasupos. Ako man, niya sa ibabaw. Ang tiil gawa, nisikat rin. Ako man, nisikat sa tuo. No, ilan na siya. Pero, generally, ang ato ang illusions nindot kayo. Ano man, ato nakita, ato mga bata na nalipay sa sila silang ihimo. No? Okay. Lahat tayo mga modern dance, lahat tayo, nasa tayo mga folk dance. So, di na ako nakalimtan. No? So, maybe next year, so muna itang mahimo. So, to all of you, thank you very much. Vamos. Kung karon, ano isunod?